Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mauro. Taong 1970, Lukban, Quezon. Matagal nang nakatira malapit sa bundok ng Banahaw si Mauro. Maraming rason kung bakit siya roon nanirahan, kaya kahit malayo sa mga baryo, hindi niya piniling ipagpalit ang buhay na kanyang tinatamasa sa lugar na kanyang kinagisnan. Ayon sa kanya, nakakaburyong talaga ang lugar na yon, lalo na kapag bago pa lang dito maninirahan. Pero habang tumatagal, masasabi mong maganda naman pala roon ang buhay. Kahit madalang lang ang mga nakatira sa malapit, kumpleto naman ang halos lahat ng kanyang pangangailangan. Napakarami rin niya roong libreng oras dahil nagtatrabaho lang siya kung kailan niya gusto. Anya, kahit mahirap ang kanyang kalagayan, meron naman siyang isang kayamanan na hindi kayang taglayin ng maraming tao. At yun ay walang iba kung hindi ang kalayaan sa oras at panahon. Marami sa atin ang masasabing mapera, pero yung panahon nila, nakatali sa mga piling bagay lang. Dekada lang silang gugugol ng kanilang mga oras sa trabaho, kapalit ng kitang gagastusin din naman kinabukasan. Paulit-ulit lang ang ganoong proseso, kaya sa paglipas ng panahon, hindi na mabilang ang dami ng taong nahuhulog sa ganoong bitag ng gobyerno. Isa ito sa mga iniwasan niya, kaya wala siyang interes na tumira sa mga bayan na matindi ang pangangailangan sa pera. Hindi rin niya itinatanggi na isa siyang lehitimong antingero sa kadahilan ng alam na ito ng nakararami. Kung hindi niyo kasi naitatanong, kabilang si Mauro sa mga antingerong gumagabay sa mga mananampalataya ng bundok. Isa yon sa kanilang paraan para makapanlimos sa mga dayuhang kapatid sa paniniwala. Hindi naman siya naghahangad ng malaki. Kung may maibibigay, ayos lang. Kung wala naman, ayos lang din. Ang importante, nakakatulong sila para matupad ang pananalig ng mga nananampalataya. Maliban sa ganoong rason, parte rin ito ng kanyang gawain taon-taon. Ayon kay Mauro Pinuno, ang pananampalataya niya sa bundok ang nagligtas sa buhay ng panganay na anak niyang lalaki. Dahil dito, naging parte na rin ito ng kanyang pagtulong sa iba. Naniniwala siyang kagaya niya noon, ang mga antingerong pumupunta ay meron ding bitbit na pag-asa para mapagaling ang mga malalapit sa kanila. Dahil sa ganoong dahilan, pinili niyang tumulong ng walang kahit na anong hinihintay na kapalit. Ang ganoong pagmamalasakit niya, labis namang ikinatutuwa ng mga antingerong kanyang nakilala. Ang kaso lang pagsapit ng taong ito, ilang araw bago sumapit ang Semana Santa, may nakilala siyang taga-baryo. Taliwas sa madalas doong pumupunta, hindi yun antingero. Pagsilay niya rito, inakala naman niyang nangangaso lang ito, kaya medyo hindi niya pinansin. Ngunit makalipas lang ang ilang minuto, dito niya na ito nakitang pumasok sa loob ng bakuran. Kagaya niya, nasa bandang edad 40 anyos na rin ang lalaki, kaya hindi niya maiwasang maalarma. Bukod kasi sa malaki ang pangangatawan nito, may dala-dala rin itong sundang na nakalagay sa bolo. Maangas din ang mukha ng lalaki at parang napakaseryoso nito. Nang akmang malapit na ito sa kanyang bahay, dito niya na ito hinarang at kinumpronta. Kagaya ng taong pumasok, armado rin siya ng itak at mga agimat na hindi nito gaanong napapansin. "Manoy, pasensya ka na pero hindi ka pwedeng pumasok dito. Di ka man lang nagpaalam. Mabuti sana kung kilala kita." Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bahagya naman itong napaatras. Ilang segundo rin itong hindi umimik at nung mapansin itong medyo kumalma na siya, dito na ito nagpakita ng mga senyales na handa na siya nitong makausap. "Wala naman akong masamang intensyon dito. Manoy Mauro, hinahanap ko talaga kayo."
Marahil inaakala nyo na isa lang akong ordinaryong tao. Pero nagkakamali kayo dyan. Magkapanalig tayo, pero kailan may hindi mo to mararamdaman. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na wala akong sariling kaluluwa? Gayunpaman, hindi ito ang aking ipinunta. Hihingi sana ako sa'yo ng tulong para marating ko ang tuktok ng banahaw. May kikitain ako ron at meron sa aking naghihintay. Kung tatanggapin mo ang aking alok, malaki-laki ang pabuya na iyong matatanggap. Bahala ka nang mamili kung ano ang hihilingin mo. Dahil sa sinabi nito, bahagya naman siyang natigilan. Ang nais niya kasing malaman ay ang katotohanan sa likod ng mga aligasyon nito. Matagal na siya sa larangan ng lihim na karunungan. Pero ni minsan hindi pa siya nakakita ng tao na walang sariling kaluluwa. Bukod sa masyado itong imposible, naniniwala siyang demonyo lang ang may kakayahang magsakatuparan ng ganoong uri ng nilalang. Sa isip-isip niya na kung sakali mang mapatunayan niyang totoo ito at may maramdaman siyang kakaiba sa kanyang bisita, hindi siya magdadalawang isip na ito ay pugutan ng ulo. Ganun ba? At ano naman ang kailangan mo sa tuktok ng banahaw? Hindi ako nagdadala doon ng mga taong walang pananampalataya at medyo kakaiba para sa akin. Kung wala kang kaluluwa, ibig sabihin lang nun hindi kita kapanalig. Ano naman ang gagawin mo kung tumanggi ako sa nais mo? Pagkasagot naman niya sa nilalang, pansin na pansin niya ang biglaan nitong pananahimik. Bigla ring nanlisik ang mga mata nito hanggang sa nasisipat niyang unti-unti na itong napapangisi. Yung ngiti ng nilalang na yon, parang nakakainsulto. Wala siyang ideya kung ano ang gustong palabasin nito. Ngunit habang tinitingnan niya ito, hindi niya maiwasang makaramdam ng matinding galit. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na siya napilitang humugot ng kanyang armas. Pagramdam niyang walang nakakakita sa kasalukuyan nilang lokasyon, agad naman niyang sinugod ang lalaki. Nang magpang-abot na silang dalawa, laking gulat na lamang niya nang ilaga nito ng walang kahirap-hirap ang lahat ng kanyang ginawang atake. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, pansin na pansin niya ang tila bang paglutang nito sa hangin. Hindi rin nakakaramdam ng kahit na ano ang nilalang hanggang sa dito na ito sumugod sa kanya ng hindi inaasahan. Sa isang iglap, nakita niyang bumaon sa kanyang dibdib ang buong kanang kamay nito. Umabot ito hanggang siko, kaya dala ng pagkagulat hindi kaagad siya nakakilos. Pagpang-abot ng kanilang paningin, nasipat niya itong nakangisi habang dahan-dahan siyang kinakausap. Sabi ko sa'yo, pagsisisihan mo kung gagawa ka ng labag sa kagustuhan ko. Ngayon, tinanggap mo na ang iyong parusa. Pero huwag kang mag-alala, hindi ka nito papatayin sapagkat may masaklap na kaparusahan kesa kamatayan. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, parang papel lang naman itong tinangay ng malakas na simoy ng hangin. Sa paglaho ng nilalang, sakto naman ang pagbukas ng pintuan ng bahay nila. Pagsilay niya rito, tumambad sa kanya ang kanyang asawa, nagulat habang nakatingin sa armas niyang itataga niya sana sa naglahong nilalang. Nang mapansin naman niya ang pagkagulat sa mga mata nito, pilit naman niyang ibinaba ang kanyang armas. Mahinahon din siya ritong nagpalusot para naman hindi siya pagdudahan na nasisiraan na ng bait. Matapos ang kanilang pag-uusap, pumasok na siya sa loob. Bagaman marami ang bumabagabag sa kanyang isipan, minabuti niyang huwag itong ibahagi sa kanyang pamilya. Bukod kasi sa magdudulot lang ito ng takot, maaaring gamitin din itong rason ng kanyang asawa para pansamantalang lumikas sa bahay ng mga magulang nito na naroon sa baryo. Hindi naman niya yun masisisi, lalo pat hindi naman ito mulat pagdating sa lihim na aral. Ayos lang din naman sana ito kung iisipin
Ang kaso lang malapit nang sumapit ang Semana Santa. Kung sasamahan niya ang mga mananampalatayang antingero sa bundok, paniguradong walang maiiwan sa bahay nila. At kapag ganun nga ang nangyari, mas lalong dadami ang kanilang problema. Alam niyo kasi Pinuno, may paniniwala sila Mauro na kapag Biyernes Santo hindi pwedeng iwan ang bahay. Mas mainam na manatili kayo roong buo upang maitaboy ang mga itim na engkanto na naghahanap ng bagong tirahan. Sa panig ng mga antingero, magandang oportunidad ito para maghanap ng mga mutya at agimat. Ngunit sa panig ng mga nilalang sa kaliwa, isa rin itong magandang oportunidad para maghanap ng panibagong mapagtitirahan. Sa madaling salita, ang araw ng Biyernes Santo ay ang araw din ng paglipat at paglalakbay ng mga nilalang. Ganon at ganon palagi ang kanilang ginagawa para humanap ng angkop na lugar kung saan sila makakakain ng maayos at makakapagpalakas. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't hindi niya hinahayaang magkawatak-watak sila sa ganoong panahon. Pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, maaga pang nagpahinga ang lahat. Si Mauro noon, 7:00 pa lang nakahiga na, lalo pat marami siyang gagawin kinabukasan. Pagkatapos niyang magdasal at kumain, payapa na siyang nagpahinga sa kanilang silid. Noong gabing yun, wala siyang ibang iniisip maliban sa kung ano ang mga mangyayari sa paparating na araw. Inakala niya kasing yun lang ang kanyang problema, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, may mas malaki pa pala siyang dagok na kinakailangang pagtuunan ng pansin. Ilang oras ang lumipas, nang akmang papasapit na ang hating gabi, bigla naman siyang naalimpungatan dahil sa pananakit ng kanyang dibdib. Sobrang hapdi ng kanyang buto sa parte ng katawan niyang yon, kaya kahit mahimbing ang tulog niya, nagising siya. Pagbalikos naman niya sa higaan, agad naman niyang kinapa ang asawa niya para humingi rito ng tulong. Ang kaso pagsilay niya rito, napansin niyang nakamulat ang mga mata nito. Hindi na rin yun humihinga. Tapos medyo nangingitim na ang kanyang muka. Dala naman ang takot ni Mauro, dali-dali naman siyang napatayo. Gusto niya na noong sumigaw pero nag-aalangan siyang gawin ito dahil sa maaaring maging epekto nito sa mga anak niyang nagpapahinga. Pagkaraan pa ng ilang minuto, pilit niya pa rin sinubukang gisingin ang asawa niya pero wala pa rin. Sinubukan din niya itong paupuin pero masyado nang matigas ang mga kalamnan nito. Dahil sa pangyayari, dito na siya nagsimulang mapaisip. Alam niya kasing buhay na buhay ang asawa niya noong papatulog pa lang siya, kaya hindi niya sukat maisip kung bakit ganoon ang kinahantungan nito. Isa pa sa pinagdudahan noon ni Mauro, hindi basta-bastang naninigas ang bangkay ng tao, maliban na lang kung inatake ito ng isang mabangis na nilalang. Dahil sa mga naisip niyang yan, dito na siya naalarma. Napagtanto niya kasing may kalabang nakapasok sa kanila at nasisiguro niyang hindi pa ito nakakalabas. Dala ng matinding pag-aalala para sa mga anak niyang nasa kabilang silid, agad niyang kinuha ang tabak sa gilid ng pinto, sabay tungo sa sala. Pagdating naman niya sa kwarto ng mga anak niya, bahagya naman siyang natigilan dahil sa mga ungol na nagmumula sa loob nito. Nang mapagtanto naman ito ni Mauro, kinutuban siya ng hindi maganda. Alam niya kasing nasa loob ang nilalang na pumatay sa asawa niya at anuman ang ginagawa nito, nasisiguro niyang magdudulot ito ng matinding panganib para sa kanyang mga anak. Hindi nagtagal, nang makakuha na siya ng lakas ng loob, agad naman niyang binuksan ang pinto at doon na nga niya nasilayan ng isang nilalang na may nakakapangilabot na anyo. Paglalarawan niya rito, nakasuot ito ng itim na saya at nakalutang ito sa ibabaw ng mga anak niya. Butot balat din ng nilalang, tapos wala itong buhok sa ulo. May napakahaba rin itong dila na pumasok na sa bibig ng bunso niyang anak.
Matapos naman niya itong masilayan, sinubukan niya itong tigalpuhin, ngunit hindi ito umubra. Ilang beses din niya itong sinugod para tagain pero madali itong nakakailag. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang unti-unti na nitong binabawi ang dila nitong nakapasok sa sistema ng kanyang anak. Paglabas naman ng pinakadulo nito, bumungad sa kanya ang tumitibok-tibok na puso ng bata. Dali-dali itong nilulo ng nilalang habang naglalaway pa. Matapos nun, dito na tumigil sa paghinga ang bata kasabay ng pangingitim ng buo nitong katawan. Dahil sa pangyayari, dito niya napagtanto na ito rin ang nilalang na pumatay sa kanyang kinakasama. Sa sobrang galit niya, hindi na siya nag-isip ng diskarte para mapaslang ito. Bastang sumagi na lang sa utak niya noong mga sandaling yun, patayin ito anuman ang mangyari. Ang hindi niya alam, masyadong malakas ang nilalang para labanan sa pisikal na kumbate. Sa loob ng ilang minutong pagbubuno nila, walang kahit isa sa mga atake niya ang tumagos sa balat nitong singkapal ng balat ng buwaya. Imbis din na siyang mangibabaw sa kanilang pagtutuos, tila bang habang tumatagal, nadadaig na nito ang iilan sa kanyang mga karga. Ilang segundo pa ang lumipas. Nang makahanap na ito ng perpektong pagkakataon para umatake, bigla naman siya nitong sinugod ng buong lakas. Pag-unday nito ng saksak sa kanyang katawan, agad naman itong nabasag ang agimat na nagbibigay sa kanya ng kabal at pangkaligtasan. Matapos itong madurog ng nilalang, bahagya itong napatras kasabay ng dahan-dahan itong pagpalit ng anyo. Pagbalik nito sa orihinal nitong wangis, muling tumambad sa kanya yung lalaking nakalaban niya nung hapon. Pangisi-ngisi pa ito, animoy labis nitong ikinatutuwa ang mga karumal-dumal nitong pagpatay. Sinasabi ko na sa iyo, Mauro, hindi kamatayan ang pinakamatinding parusa ng mga katulad mo. Kapag patay ka na, wala ka ng kakayahang maghinagpis. Pero kapag buhay ka pa, dito mo mararamdaman ang lahat ng takot, lungkot, at kapuutan. Ang mga bagay na yan ang maghahatid sa iyo sa iyong huling hantungan. Kung sana pinaunlakan mo ang aking hiling, wala ka sana ngayong problema. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, unti-unti namang sumariwa sa isip niya ang lahat ng alaala ng kanyang mag-iina. Punong-puno na rin siya noon ng pagsisisi, ngunit wala na siyang magagawa pa para maibalik ang mga nawala na. Sa halip di na indahin ang mga nangyari, nagdesisyon siyang gamitin ang galit mula sa pagkawala ng kanyang asawa at anak para paslangin ito. Ngunit sa kasamaang palad, maging ang malalakas na orasyong taglay niya, wala ring nagawa. Ang armas niyang 10 taon niyang inilublob sa sapa ng banahaw na nasa paanan, madali lang nitong nahati sa dalawa. Walang sabi-sabi, muli nitong ipinasok ang kanan nitong kamay sa gitna ng kanyang dibdib habang nagbibitaw ng mga sumpa. Mula sa gabing ito, walang lalapit sa iyong mga kadugo mo, maliban sa anak mong nakaligtas. Tatalikuran ka ng marami sa puntong parang hindi ka na nila kilala. Babalutin ka rito ng kamalasan at ang lahat ng karga mo mawawala ng bisa. Ipagtatabuyan ka ng iyong mga kaibigan hanggang sa makalimutan ka na ng lahat. Pagkasambit naman ito ng mga orasyon, bigla itong tinubuan ng pakpak sa likod na gawa sa purong balat. Pagbuka nito, nagsimula itong pumagpag hanggang sa dahan-dahan na nitong iangat ang nilalang. Nang makatakas na ito sa kalangitan, isang kumpas lang ng pakpak nito, naglaho ito na parang bula.
Nang mawala na ang nilalang, bigla namang bumalik ang katahimikan sa paligid. Narinig na rin niyang nagising na ang anak niya, kaya na may dali-dali niya itong pinuntahan para tingnan. Inakala niya kasing dalawang nakaligtas, ngunit sa kasamaang palad isa lang ang naiwang buhay. Lingid sa kanyang kaalaman na bago pa man siya makapasok sa loob ng silid nito, nagawa na nitong mabiktima ang lahat ng anak niya maliban sa kanyang panganay. At dahil sa kanyang mga natuklasan, halos hindi na niya maisip kung ano ang kanyang gagawin. Maraming tanong ang umiikot sa kanyang isipan na halos wala siyang kakayahan para ito ay masagot. Ilang minuto pa ang lumipas. Paglapit ng anak niya sa kanya, dito na siya napahagulgol sa pag-iyak. Alam niya kasing tinatatagan lang din ito ang loob nito upang hindi niya ito makitaan ng kahinaan. Gayunpaman, kung ano ang tapang na ipinapakita nito sa harapan niya, ganon din ang takot at lungkot na pilit nitong tinatago sa kanyang mga mata. Nang mapansin naman ito ni Mauro, matapang naman niyang pinigil ang kanyang lungkot. Pagtahan niya, sinama niya papalabas ang kanyang anak. Ilang oras din sila doong nag-usap at nung maging mahinahon na ito, dito pa lang siya nagdesisyong bumalik sa loob para ilagay sa kumot ang lahat ng bangkay ng mga mahal niya sa buhay. Ayon sa kanya na, habang ginagawa niya ito, punong-puno ng pagsisisi ang kanyang puso. Kung sana tinupad niya ang nais ng nilalang, hindi sana mangyayari sa kanila ang ganon. Ngunit sa kabila nito, wala na rin siyang nagawa para maibalik pa ang mga nawala. Matapos niyang matakpan ng kumot ang kanyang mga mahal sa buhay, isa-isa niya itong dinala sa likod ng bahay. Pinadaan niya lang ito sa bintana para hindi na ito makita pa ng anak niya. Ilang metro ang layo sa bahay nila. Sabay-sabay niya itong inilibing malapit sa malaking puno ng akasya. Ang punong yun ang nagsilbi nilang puntod para kahit ilang taon at dekada ang lumipas, hinding-hindi nila ito makakalimutan. Pagpatak naman ng sumunod na araw, iniwasan nilang pumunta kung saan-saan. Sa halip ang ginawa nila, maglakad patungo sa paanan ng bundok ng San Cristobal. Malayo-layo ito pero kailangan nilang magsakripisyo. Pagtungtong ng Martes, ito pa lamang ang kauna-unahang pagkakataon na nasilayan nila ang paanan ng bundok. Dala ng kuryosidad ng kanyang anak, dito na ito nagsimulang magtanong ukol sa kanilang gagawin sa lugar na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, matapang naman siya ritong sumagot. Hindi pa tapos ang laban, anak. Kung inaakala ng nilalang na yon na madali niya tayong mapapasuko, nagkakamali siya. Dala ng aking desperasyon, nakahanda akong makipagkaibigan sa lahat ng nilalang na magbibigay sa akin ng matinding kapangyarihan. Para ito sa hustisya at katahimikan ng mga kaluluwa nila. Nang mailahad naman niya ito, naunawaan naman ito ng anak niya kahit papaano. Maya-maya pa, nang wala na silang pag-uusapan, nagpatuloy sila sa pagbagtas nila ng daan. Inabot pa ng 2 araw bago nila tuluyang marating ang paanan ng bundok ng Cristobal. Eksakto ring hating gabi nang makaapak sila sa teritoryo nito. Ayon kay Mauro, unang pasok pa lang nila, hindi na maganda ang nararamdaman niya. Punong-puno ng masasamang nilalang ang lugar. Dagdag pa niya na, maliban sa ganoong pakiramdam, may mga tinig na ring bumubulong sa kanyang isipan ukol sa nais ipagawa ng mga ito. Isang bagay lang ang nais mangyari ng mga nilalang, at yun ay walang iba, kundi kalasin niya ang lahat ng karga na natitira sa katawan niya. Kahit mapanganib ang pagsunod sa ganong utos, nagpasya siyang sundin ito. Walang sabi-sabi, agad niyang kinalas ang lahat, ultimo ang libreta na matagal na niyang hawak. Pagtapo naman niya nito sa kakahuyan, tsaka pa lamang nawala ang mga tinig na nagbibigay banta sa kanya. Marahil ay
Naramdaman ng mga ito na sumunod siya sa nais nilang mangyari. Ilang oras pa ang lumipas. Pag-usad naman nila sa paanan, may nakita silang isang bahay sa gitna ng masukal na kakahuyan. Simple at sinauna ang tahanang yon, at habang pinagmamasdan nila ito, wala silang naramdaman maliban sa animoy patay na presensyang umiikot sa paligid. Nakakabahala yun para sa kanya dahil umiira lamang ang mga ganoong lugar sa mga pugad na matataas na uri ng nilalang sa kaliwa. Subalit sa kabila ng ganoong banta, ipinagpatuloy niya ang paglapit dito upang makahingi ng tulong. Nagbabakasakali kasi siya na baka matulungan siya ng nilalang na naninirahan dito. Dumaan pa ang ilang minuto. Pagpasok naman nila sa bakuran, dito niya napansin ang pag-ahon ng mga nicho sa paligid. Bumukas na rin ang pinto ng bahay at sa isang iglap, tumambad sa kanya ang isang lalaki na nakasuot ng itim na saya. May hawak itong gasera, tapos ang kamay nito parang inilublob sa pulbos ng uling. Nagdadala rin ito ng kakaibang amoy na halos ikausog ng sikmura ng anak niya. Hindi naglaon. Paglapit naman sa kanila ng nilalang, mata sa mata sila nitong tinitigan. Habang ginagawa niya ito, panayang paghinga nito ng malalim, kalakip ng pagbuka-buka ng kanyang bibig. Animoy meron itong inuusal. Maya-maya pa, pagtahimik naman ng matanda, tumitig ito sa kanya habang nagsasabi ng, Anong nag-udok sa isang antingero para pumunta rito? Ang mga taong lumalapit sa akin, wala nang pag-asa sa kanilang mga buhay. Pariwara na akong iisipin at halos silang lahat napapanig sa kapangyarihan ng kaliwa. Sa buong buhay kong paninirahan dito, ikaw pa lang ang kauna-unahang antingero na pumasok. Sabihin mo tao, nasisiraan ka na ba ng ulo? O sadyang may pinagmumula ng kasamaang iyong nararamdaman ngayon? Lason sa kaluluwa ang puot. At sa itsura mo, mukhang hinding-hindi ka na dyan makakaahon. Halika, pumasok ka at nang matulungan kita. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, kampante naman siyang sumunod. Upang hindi siya makaramdam ng takot, pilit niyang blinangko ang kanyang isip. Hanggat kaya niya, hindi niya pinahintulutan ang kanyang wisyo na takutin ang sarili niya. Unti-unti na rin niyang tinanggap na yun na marahil ang huling yugto ng buhay nila. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, tumambad sa kanilang napakaraming bangkay na nakasabit sa kisame ng bahay. Tahanan din ito ng mga itim na kaluluwa at mga kaluluwang matagal na panahon ang hindi natatahimik. Maliban din sa mga ganoong nilalang, may mga napansin din siyang mga sigbin na nagtatago sa bawat silid. Ang presensya rin sa loob nito, parang pinipigilan ng kanyang mga baga na huminga ng hangin. Basta, napakasikip sa dibdib, tapos nangangalingasaw pa ang hindi maipaliwanag na baho ng kung anong bagay. Pag-upo naman nila sa lumang bangko, may nakita siyang kamay ng tao na ilang metro lang ang layo sa kanila. Nakakabahala man, hindi niya na ito pinansin dahil ang nais niya makahingi lamang ng tulong sa matanda. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, dito niya nalaman ang kapangyarihan nito. Napagtanto rin niyang bukod tangi ito sa lahat, kaya nasisiguro niya na sa pamamagitan nito, kaya na niyang talunin ang pumatay sa kanyang pamilya. Ayon kay Mauro, hindi kamatayan o mapangwasak na abilidad ang tangang kakayahan nito, bagkus ito mismong sumasakatuparan sa lahat ng takot ng mga nilalang na naninirahan sa mundo. Nakakapangilabot ang ganong abilidad. Gawa ng lahat ng makakalaban nito, hindi na magagawang makapagpahinga habang sila'y nabubuhay pa. Isipin ninyo bukod sa kaya ka nitong patayin sa panaginip,
Kaya rin itong isakatuparan ang lahat ng kinakatakutan mo. Walang kaso kung kanan ka man o kaliwa, basta ang mahalaga buhay ka at humihinga. Yun lang ang katangiang hinahanap ng ganoong abilidad para makapatay. Nung marinig naman niya ang sinabi ng matanda, ora mismo lumuhod siya sa harapan nito. Inilahad din niyang wala siyang pakialam hinggil sa kung ano man ang kapalit ng kanyang gagawing desisyon. Mariin din niyang inilahad sa matanda na sa mga sandaling yon, hangad niya lang na makapaghigante sa kanyang kalaban. Para sa kanya, ito lamang ang mahalaga dahil ang ginawa nitong kasalanan sa kanya ay kailanmay hindi na nito magagawang mabayaran at maibalik pa. Nang marinig naman ito ng matanda, bigla naman itong humalakhak ng napakalakas. Pagbaling naman ng tingin nito sa kanya, dahan-dahan itong inilapit ang kanyang muka habang nagsasalita. Kaluluwang kapalit nito, Antingero. Ibig sabihin, sa panahon ng kamatayan mo, hindi ka makakapunta sa langit man o impyerno. Walang hangganan kang mananatili sa kawalan ng panahon hanggang sa ika'y makalimutan. Isang masalimuot na parusa para sa sino mang nilalang. Sabihin mo, handa ka pa rin bang makuha ito? Handang-handa. Kaya ngayon palang ibigay mo na. Dahil sa kanyang sagot, bigla namang sumuka ang matanda. Suka ito ng suka hanggang sa lumaki ng husto ang bibig nito. Maya-maya pa, lumabas sa bibig nito ang isang itim na sanggol. Kasing laki lang ito ng bote ng alak, pero mapapansin mong buhay na buhay yon at humihinga. Paghawak naman dito ng nilalang, agad itong ipinasok sa bibig niya. Matapos nun, nandilim ang kanyang paningin hanggang sa tuluyan na siyang nawala ng ulirat. Kalaunan, nang magising na siya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa pangpang ng sapa. Kasalukuyan din nung nasa tabi niya ang anak niya, na animoy naghahantay na siya ay magising. Pagkaupo niya, dito niya naramdaman ang nag-uumapaw niyang abilidad. Sa puntong ito, kahit hindi pa niya alam ang kanyang kakayahan, nagpasya siyang hanapin at suguri na ang nilalang. 3 buwan niya itong hinanap hanggang sa muli silang magpang-abot na 2. Akala nito, bumalik siya para magpapaslang, pero ang hindi nito alam, may tanga na pala siyang kapangyarihan na mas higit na makapangyarihan kumpara sa abilidad ng nilalang. Pagsapit ng gabi ng kanilang pagtutuos, ginamit niya ang pinakamalakas na abilidad na ipinasa sa kanya ng matanda. Sa isang iglap, dumilim ang buong paligid. Ni kapiranggot na liwanag, walang nakita ang kanyang katunggali. Unti-unti ring naglaho ang tinig nito hanggang sa mawala na ang lahat ng kanyang pandama. Dahil sa pangyayari, nagawa ni Mauro ang lahat ng nais niya. Pinahirapan niya ng husto ang lalaking yon bago niya ito pinaslang. Sa bingit naman ng kamatayan ng nilalang, kinulong niya sa pamamagitan ng orasyon ng kaluluwa nito, sabay sumpa rito na kahit sa kabilang buhay, magsasama silang 2. Matapos nun, agad naman niyang binawi ang abilidad na binitawan niya. Pagbalik sa normal ng paligid, nasaksihan ng kanyang anak ang nakatayong katawan ng lalaki na wala ng ulo. Nakakapangilabot itong tingnan, subalit wala siyang naramdamang kahit ano. Maging ito man kasi, alam niyang dapat lang yung mangyari sa nilalang na pumaslang sa kanyang pamilya. Dumaan pa ang mga taon, maraming pinatay itong si Mauro. Lahat ng sumasalungat sa kanyang pinaniniwalaan, hindi na nagigising kinabukasan. At ang ganong pangyayari nag-udyok sa kanyang anak para layuan siya. Nung umalis yun sa poder niya, wala na itong ideya kung ano nangyari sa kanya. Pero magpahanggang sa ngayon, kahit hindi na nito nakikita ang kanyang ama, patuloy pa rin itong naniniwala na buhay pa si
Mauro, ang taong nakipagkasundo sa pinakamalakas na nilalang ng San Cristobal.